1.5 kilo of gizzard para sa lunch ng aso. Ayan, ganyan kadami ang pagkain nila araw-araw. Pero kalahati lang kakainin nila dyan. Yung iba matitira bukas naman. Kailangan hugasan din at hugasan din siya. Then iluluto din siya kasi hindi sila kumakain ng hilaw na curry. Diba sa siya yung aso na gizzard for lunch. Lagyan natin tubig. Then, isasalang. Then, lalagyan natin ng asin. Ganyan ang ginagawa ko araw-araw na pagkain ng aso. Minsan, kinakain nila is beef. Kalahating kilong baka every nila. Pero kumakain lang sila pagka once a day ang pagkain nila ng karne. Ang kinakain na nila sa gabi ay dog food, dry dog food. So ayan siya, madilim na. Breakfast po tayo. Good morning sa inyo. Ngayon lang yung breakfast. Ano to? Coconut ba? Coconut. Hindi ko alam ano to. Indian food. Ito. Ano ba tawag dito na kanya? Iniisip ko pa nito. Kaya nawala. Nakalimutan ka. Ano bang tawag dito? Sinasawsaw siya sa ano bang tawag dito? Masarap siya. Ano ito igawa sa kami? Inigiling yung kanin ba? Blender. Tapos, nilalagyan ng mga masala nila. Tapos, nilalagay sa kawali ito parang hotcake. Yun talaga ako ito. Tosi. Tosi pala. Breakfast ko tosi. Tapos yung sinasawsawan ko. Yung gata. Yung blender. Tapos kasama sapal. Pero masarap siya. Ano bang tawag? Hindi ko lang yung tawag. May masala din ito eh. Gusto lang kainin ito. Puso.
Napapayat na ako. Ang sarap siya. Kasi kanin yan eh. Pinatry siya na wala man siya. Pero kanin siya. Binanda. Tapos ko lang magluluto. Nagluluto akong pagkain. Ay, may pagkain sila na yung sapato na. Kumain ka ng meron, pero matagal ka na. So, ayun, kape na lang yung karton. Okay guys, bye-bye. Thank you for watching. Nakita niyo yung niluluto na pagkain ng aso. Ano yun? Bali, 2 kilo. 2 kilo sa kalahati na dessert para sa aso. Hanggang bukas nila. So, ayun, pinakukuluan ko. Tingnan nyo, malapit na maluto. So, ayan po siya. Diba? Dami, no? Maluto pa ako ng kanin para sa kanila. Ano siya, imimix. Parang kakain din ng tao. Hiniwala yung kanin ng kaulam. So, ito na po yung gizzard at kanin. Sinaingan ko sila. Kaya pagkain nila, kumakain na si Pest.